Dreamstar Records. Babala, mahigpit na ipinagbabawal ang pangungopya sa anumang bahagi. Kasali na dito ang panggagaya ng walang kaukulang pahintulot ng may akda ay mahigpit na ipinagbabawal ng ating batas. At dahil dyan, itong aming mga sound effects ay pinahihintulutan namin kayong gamitin ito. Sa ngalan ng Dreamstar Records, hangarin naming makatulong sa inyo. Kaya ano pang hinihintay mo? Mag-subscribe ka na and click the bell para maging updated ka sa mga bagong sound effects ngayon gamit ang salitang Tagalog, Bisaya, English at iba pa. Sound Effects Part 1. Wow! Wow! Wow ha? Wow! Wow! Yun! Yun oh! Yun! Sana all! Sana all! Sana all! Okay kayo! Okay kayo! Okay kayo! Lamig kayo! Okay! Okay! Okay ah! Okay na! Okay lang yan! Okay lang. Okay lang. Char. Char. Char lang. Charut. Charut. Next. Next naman. Okay ra na. Ang importante, buhi. Balag pobre, basta hilas. Basta hilas. Pwede. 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 Pero, depende. Yeah, correct. Yeah, correct. Sakto. Sakto. Talaga? Talaga? Talaga lang ha? Mali. Mali. Tama. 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 Tama ka pero tama na. Maraming salamat, sana ay nakatulong ang video ito. Sa mga gusto mo request ng effects, mag-comment lamang po kayo or mag-message sa Dreamstar Records Facebook page. Thank you so much for listening. For more videos, don't forget to subscribe Dreamstar Records YouTube channel and click the bell to be updated of our latest video. Thank you.